Hi mga sir, mga ma'am, Inday FM here and welcome to my blog. For today's video ay goodbye housemaid, my housemaid career. Officially back out na ako kasi kagabi ay simula nung November 15 ay nagsisimula na ako nung pumunta sa agency doon banda doon sa may Phase 4, bagong silang sa Barugo. Na inintay ako ng ibang ahente doon. Kaya pumunta ako para masukan ako bilang kasambahay. Kasambahay pa rin, yun, tagalinis pa rin ng bahay ng amo, ganun. Eto, so, ang inisip ko, di ba yung screen recording na isi-share ko sa inyo, mga sir, mga ma'am, ay, bubuksan pa lang yung Facebook. Kaka oras na para mag-leave group na ako sa Facebook group na ng hiring housemaid. Sa mga mamalam na kaya titigil na ako mga napagiging career ko ay kasambahay. Mamaalam na ako sa aking career ko na bilang kasambahay. So let's start na deep group na ako sa Facebook group ng hiring yaya kasambahay. Share ko sa inyo mga sir, mga ma'am. So, let's start na oras na. Tatanggalin ko lahat sa Facebook group ng mga hiring kasambahay. Kaya mamaalam na ako sa aking career. Ito, buksan pa lang. Yan, link group na ako. Tanggalin ko na ng hiring group para titigil ko na yung ganun. Maraming dahilan. Tanggalin ko na. Aalisin ko na. Wait lang ah. Pati sa may pin post, alisin ko na. Para maitigil ko na yung hanapan ng location na mapapasukan ko. Leave group. Officially leave group na ako sa kahit sang Facebook group na ng housemate hiring. Mamaalam na ako mga sir, mga ma'am. Sa yung ibang big group na ito. Papaalam na ako. Itigil ko na. Para wala na wala na akong toxic sa hanapan ng pagiging kasambahay. Sa second time, malalayo-layo na ako sa anak ko. Paalam na ako. Pero iba yung housekeeping. Ewan ko ba matagal mag-response yung mga ibang ahente. Napuro ganyan Hindi na ako makabuelo. Ay nako. Tsaga na lang comment ang comment. Ay nako, wala na to. Ito be update na lang mga sir, mga ma'am. Magiging trabaho ko. Tinanggal ko na yung happy group ng hiring kasambahay. Nana. Ito nakabalik na ako dito na balik. Balik tabay na ako ulit sa bahay. Ano? Backup na ako kahapon sa ina-applyin kong sa may agency dun. Ayan. So, inisip ko na goodbye kasambahay na nga ba. Ayan.
for the second time, pahirapan naman ako, di na ako makauwi. Saka ano, about sa maging bagong amo, ano, simula nun, maging masama ugali. Saka ano, hindi sa nagawa ko mali, kung ano na ginagawa ko sa nagawa yung kumbay sa trabaho. Saka yung ano, at yung location ano, yun, ng maging bagong amo. Kaya iniisip namin nila kapatid ko si Jolan, ano, baka malayo, gaya ng part ng Luzon, gaya ng Ilocos, Cavite, at Tipolo. Eh ano, at atras na ako kapag sobrang layo na, na di na ako tutuloy sa pamamasokong kasambahay. Eh wala na yan. Ano, bakot na ako kahapon. Ano, pag sobrang malayo. Kasi yung ahente doon, ano, taga Pace 4 doon sa ano sa Bangusilang, part din ng Bangusilang. May ano doon, apartment doon ano nila eh, na naging office. Tsaka ano, medyo mahigpit yung ahente doon. Ano, ipapaalam na lang pag may bibili ako sa labas. Ano, sa ano, sasamahan ako ng ahente. May nilalak ang gate nila. Ito, pakita sa inyo yung mga sir, mga ma'am, yung ano namin, yung antayan namin, kasama ko yung dalawang kasama ko na aplikante sa may applicant room sa apartment. Doon kami naging tayo na ano, ng update ng location ng ano, ng bagong amo. Ito, pakapay. So, panoorin yung mga sir, mga ma'am, yung antayan. Ito mga sir, mga ma'am, dito po ako sa agent office, pero apartment po. Ito, katatapos ko lang kumain ng almusal niyan at kahapon ako sinundo ako ng dalawang ahente ko, papunta kami sa office para sa pag-submit ng requirements ko. Pero hindi nila kinuha at tumuloy lang ako doon sa applicant rooms. May kasama ko doon na dalawa pero magkaiba kami ng matutuluyan location ng amo mapapasukan namin bilang kasambahay. So ito, upo lang ako at hintayin ko magbigay ng update sa akin ng ahente ko. Saka hindi ko muna banggitin ang pangalan ng agency. Ito, ganyang itsura ng apartment nila, saka itsura ng mga ahente, parang mukhang squatter at amoy mahirap, amoy kalaban. Mali pala natuluyan ko yan, matagal mag-deploy sa akin. Dapat ang itsura ng ahente ay maayos, manamit at maporma. Kagaya yung unang ahente ko na maganda at pogi. Tsaka ni-remind sa akin ng ahente ko ay ayusin ko raw ang sagot pag nandyan ang head nila. Sabi ng ahente ay yung mahinahon lang at hindi masyado malakas ang boses, yung sakto lang. Ang sagot ko ay okay, copy po ma'am. At isa pa, sabi ng ahente sa akin ay gamitin yung po at opo dahil yung head nila ay nagmamasid sa mga aplikate. Kaya ito, naintindihan ko ang rules sa akin ng ahente. At doon ako nag-overnight sa apartment. Doon ako kumain ng dinner, almusal, tanghalian, maligo, merienda at dinner ulit sa loob ng one day. Stay ako doon. Saka oo nga, hindi safe ang agency dahil matagal mag-deploy at nasisipa ako sa namasukan ko kaya nag-decide na ako mag-atras na. Aware na ako mga sir, mga ma'am. Nas na lang ito. Pakit ang agency office, amoy kalaban. So ayun, nakita niya na mga sir, mga ma'am yung apartment doon. Saka tingin ang kapatid ko, ano, hindi daw safe yung agency na yun. Na ano, saka yung magpit, kaya di nila ako pinapalabas mag-isa, kaya kailangan may kasama yung ahente pag tuwing may bibili. Ayun, sayang, naano na ako. Naatras na ako, saka ano, parang pili ko lang, parang nireject na, di ako natanggap sa trabaho. Kaya buti, di ko... Wala akong pinasa na ano na requirements. Saka wala ako na pirma. Kasi kapag atras ka, pag namin na pirma na ng kontrata, ano, may babayaran pag atras ako ng 3,000. 3,000 ang babayaran pag na-atras na. Tsaka kasi may pirma 'yon, tsaka ano. Pinilapan na 'yan, ano, yung kontrata ko. Wala akong napirma, tsaka nakabuti, wala akong pinasa na requirements. Na ano, yun. Wala akong pinasa na requirements. Kaya pili ko lang, parang di ako natanggap sa trabaho. Atras na ako. Sayang. Ah, wala na ako ulit ang trabaho. Nabigo ako mga sir, mga ma'am.
Ayan, para makaipon ako ng sago para sa anong gusto kong bibilin. Pag ipon sana ako ng sahod. Hindi ako natanggap. Hindi ako natanggap ng ahente. Kaya butik, kinilatsisin ako ng ahente ito na ano. Na hindi ako sanay sa malayo. Kasi maano, di kayanin ng anak ko dito pag ano, hindi kami magkasama dito sa bahay. Yan. Yan. Mamaalam na ako sa pagiging ano ko, kasambahay, na namamasukan ko. Kaya goodbye, kasambahay, na trabaho. Officially, back out ako. Wala na. Kaya mag-isip ako kung anong magiging trabaho ko. Pag dito sa amin sa bahay, maglilinis pa rin ako. Weekly, lingguhan linis. Gayong ano, nung natutrabaho ko sa Marilaw. Yun. Tsaka about sa ano, yung sahod dun, ano, after 3 months pa ako ano, magka 7,000, 6,000 muna ang sahod ko sa loob ng 3 months. Mababa. Sabi ng kapatid ko, lugi na ako pag 6,000 ang sahod sa simula ng 3 months. Nana, parang ano na ako. Buti na atras na ako. Tsaka lugi daw pag malayo ang mamamasok ka doon, gagay nung part na doon ng probinsya, malayo. Lugi na sa ano ko, 6,000 ng unang sahod ko. Eh, hindi ako yun na in-explain sa akin ng mga ahente ko na pinapaliwanag about sa sahod ko ng kasambahay. Saka isa pa, inalok sa akin ng ahente na ibang yung ibang amo na ano, nakausap nila na inalok sa akin, old seater. Yun nga sinasabi ko na ano, wala akong experience sa ano, yung pag-alaga ng matanda. Kasi mahirap pagtrabahuhin ng ano, old seater. Saka yung ano, meron pa, yung marunong daw ako mag-drive gaya ng e-bike. Hindi, di ako marunong mag-drive. Eh, buti na ano na ako. Parang nireject nila ako. Hindi ako natanggap sa trabaho. Yan. Ayun lang. Para ang mahalaga ay makapagpahinga na ako ulit dito. Nakahanap ako ng trabaho. Ito. Balik tambay na ako dito sa bahay. Tsaka balik na ako sa ano. Paglilibang ko sa pagbablog. Yan. Ayun na. Tsaka madami na ako idadagdag na video sa YouTube channel. Yan, tabayanan yung mga sir, mga ma'am. Eh, ito, nakakaiga muna ako. Dahil sa pahinga ko, hindi naman ako makaupo. Masakit, medyo masakit ang likod ko. Saka ano, sandal muna ako, napapahinga. Napansin siya na sa itsura ko, ha, yan. Eh, di ako nakapagpayos. Yan, agad ko na i-update ko sa inyo yung pagpa-vlog ko. I-update lang. Yan, okay na. Eh buti nasagip ako ni Jolan kagabi. Napasugod ka pagkagaling niya sa trabaho. Yun. Napasugod siya nung ano, nag-chat kami kagabi. Agayin yun ano, yung nag-live ako sa Facebook page na Inday FM na update na ano yung mapapasukan akong kasambay. Yan, panoorin nyo na lang sa Facebook page ko na pangyayari, yung kaganapan ko tsaka sa pangyayari ko sa pag-deploy sa sa ibang location. Yun. Panoorin nyo na lang mga sir, mga ma'am, na yung live vlog ko kasi sa una, wala na ako time na mag-edit ang video. Kasi relax muna, tsaka naisip ko, focus na ako sa work para may sarili kaming budget ni Jasim. Yun. Yan, okay na. For today's video ay goodbye my housemaid career. I'm officially back out na. Wala na ako, di na ako member do sa hiring group na housemaid. Wala na yon. Pero sa pag sa housekeeping, pagtiyagain na lang mag-comment hanggang sa dito na ako magpapasko dito sa bahay namin. Tama. Muling samahan ko na naman ulit si Jasim. Titingnan ko si Jasim kung anong
kung anong ganap sa kanila doon sa school. Ano? Dito na ako magpapasko. Tambay na lang ulit. Tsaka, manood kayo ng mga vlog ko doon sa YouTube channel. Kaysa kasiyahan ko, kaganapan. Yun. Ipang muna ako. Tsaka, balik TikTok na ako ulit. Para masayag. Laging good vibes. Kaya ako'y maghahatid ng tuwa't saya at lungkot. Saan man sulok ng mundo, walang personalan! Ito, higa muna. Yan o, habang nagbablog ako, higa muna. Okay, yun lang ha, yung topic. Yan, natatapos ang aking vlog. Kung natapos yung manood, ay click subscribe, like, share, comment, and bell button for notifications para lagi ka-updated sa kakagrapa ko sa aking channel. See you in my next video mga sir, mga ma'am. At have a nice day! Spread love!